Mabuhay, this is Mr. Criminology at welcome sa ating mga pag-aaral tungkol sa mga subject matters and discipline of criminology. This is for the research of the criminology students, for the review of the future registered criminologists, and for the refresher of the registered criminologists. Today, I want to share to you the short history and short background on how fingerprint is being used and yung mga types for classification of fingerprints and overview sa mga minute details or the minutiae ng fingerprint natin. But to tell you, the question is when is fingerprint analysis used? So we can see that fingerprint can be used in all sorts of ways, such as the following. Okay, it can be used as a biometric security. For example, to control access to security areas or system. Today, yung mga company, yung mga buildings ay you can access that hindi na through your card or key. Isang ideal use now is biometrics. Sama dyan, pwede rin access yan kung hindi pang login, time in, time out, ginagamit na ang biometrics. So that is through our fingerprint also. Not just that, we also have identifying amnesia victims and unknown disease such as victims of major disasters if their fingerprints are on file. So, di ba meron tayong mga records sa mga iba't ibang agency kagaya ng NBI, ng PNP, at iba't ibang agency ng ating government. So, pag naka-file naman ang ating mga fingerprint records, ay kung ikaw ay may amnesia, pwedeng i-compare yung fingerprint mo doon sa records on file, or kung ikaw ay biktima naman or may tayong victims na sa disaster, sa mga flood, sa mga landslide, we can have the fingerprint of the deceased and compare it to the fingerprints on file para ma-identify natin yung kanyang pagkakakilanlan o yung kanyang person. Next is to conduct also the background checks, including sa mga applications for government employments, defense security clearance, mahalaga yan, sa AFP, PNP, sa mga law enforcement agencies, at sa pag-apply din ng concealed weapon natin for permits. And of course, the person places their thumbprints on a document with their signature to affirm their identity. So there are ways on how to give your signature. Pwedeng yung normal na signature natin sa handwriting. Some naman yung matanda na, yung di na kaya, fingerprint o yung thumbprint nila. Or some are both, yung kanilang signature together with the print para mas ma-assure, ma-affirm yung identity nila para dito. Next is especially important in criminal justice realm. Siyempre, isa sa pinakamahalagang trace evidence sa mga investigators and analysts. We can compare the unknown prints na na-collect mo sa crime scene to the known prints na meron ka sa record or sa witnesses mo, kung manlilip mo through witnesses or potential suspect natin para ma-assist tayo sa criminal cases natin. So, pag nag-process ka ng crime scene, isa yan sa mahalagang hinahanap natin. Yung mga fingerprints sa baso, sa doorknob, sa katawan ng victim, sa table, sa mga surfaces, at kung saan pa pwedeng humawak possibly ang suspect natin to prove na siya ang out of the lifted or sa mga collected fingerprint, atin ito mako-compare sa mga known prints natin. Kagaya ng pwede mong kunin sa mga suspect and victims or witnesses natin or sa mga fingerprint on file or sa mga database natin. Very helpful. So some killers can leave their fingerprint sa mga suspect ng murder, paggamit ng suspect ng murder weapon. Of course, hahawakan nila yan, ang firearm o yung knife, maliban na lang na meron silang gloves or nilinis na. Pero commonly, lahat ng hawakan niyang murder weapon ay meron siyang iwanang trace dyan. A bank robbery, yung fingerprint niya, nasa banknote yan o robbery note. Halimbawa, meron siyang sulat na hold up ito or robbery ito, bigyan mo yung pera. So hahawakan, dahil hawak niya yun, meron siyang fingerprint doon. Mamaya you will know bakit nagkakaroon ng print sa mga surface na hinahawakan ng tao. In an assault case, ang perpetrator, most commonly meron siyang iwan ng fingerprint sa katawan ng kanyang biktima.
mga burglary sa ibang bansa, yan, mga broken windows, yung hahawakan nila yan, at yung mga theft na cases, yung mga prints nila sa mga safe, sa mga vaults, sa mga rooms, sa mga cabinets. At in addition, ang perpetrator sa mga unsolved cases, pwede mo makita yung na-collect mo sa crime scene na fingerprint ay possibly meron din yung kamukhang fingerprint sa mga unsolved cases sa ibang lugar. So halimbawa, merong unsolved case na theft sa ibang lugar at nakita mo, pwede yung makapag-narrow down, makapag-zero para makita mo yung culprit natin. So for comparison sa mga nasa database na natin at nakolekta sa ibang mga crime scene. Yung cellphone din natin, ano yun, yung location of fingerprint evidence marked with target symbol. And DNA, of course, ginagamit yan for personal identification also, but in criminal justice, no, in the absence of DNA, fingerprint ay isa sa pinaka-kagamit-gamit para ma-identify natin, to verify a convicted offender's identity and i-track natin yung kanyang previous arrest, conviction, o yung kanyang criminal tendency, known associates, and other useful information ng officers of the court can also use the records to help make decision regarding sa criminal's sentence, yung probation, parole, and pardon. Now, let's see the basics of fingerprint. No? The principle is we touch everything every day. Umahawak tayo ng coffee cup, yung car door, computer, keyboard, but each time na gagawin natin yon, we likely leave our prints behind. Yung our unique signature, yung fingerprint natin. Ang principle pa dito, no two people have the exact or the same fingerprint. Wala. Noon pa man hanggang ngayon, kahit identical twin pa yan, kahit may identical DNA pa yan, wala pang dalawang tao na may kapareho ang fingerprint. They have the different fingerprints. This is the uniqueness na kanyang principle or characteristics din. It used in all sorts of ways, including sa background check, biometric security, mass disaster identification, and of course, in criminal situation. Sample of fingerprints, yan. Yung mga prints na yan, yung mga patterns na yan, we will appreciate them later. I'll be discussing yung mga minutiae natin. Excuse me. Fingerprints are unique patterns made by friction ridge. Yung mga raised. Yung mga nakaumbok sa thumb natin, mga prints natin, ang tawag dyan, friction ridges. Furrows naman, on the other hand, yung mga recess, yung mga nakapalubog, which appear on the pads of the fingers and thumbs natin. We can use also prints from thumbs. Sorry. Prints from palms, toes, and pits are also unique. But however, these are less open for identification. So this guide focuses on prints from the fingers and thumbs natin. An example ng mga prints. Itong sa lock my cursor, itong mga nakaumbok na ito, yan ang mga ridges natin. Friction ridge tawag dyan. Yung mga ito sa pagitan, yung mga nakalubog na ito, yung mga nakalubog na yan, ang tawag naman dyan ay mga furrows. Mga nakapalubog na yan. Okay? This is sample of the surface ng ating, o yung ating skin. No? This is the surface. Ito pa umbok ito sa surface ng skin natin, yan ang surface ridge o yung friction ridge natin. Itong palubog na ito, yan ang furrows natin. Kung bakit nagkaka-print tayo? Kasi sa surface ridge natin, may mga pores tayo. Hindi mo nakikita yan, very minute detail, may mga butas yan, dyan lumalabas yung sweat natin. Underneath this surface is the epidermis. Ito yan. May duct yan. Ito yung mga duct. Kasi may sweat glands tayo. Yan. Dermal papillae. Ito yung dermis area natin. Okay? Now, sweat glands will produce sweat. Nadadaan sa duct na ito, lalabas yan dito sa ating mga pores na yan. Okay? Kaya nga, kahit akala mo tuyo, may basa dyan.
Kaya lahat ng hawakan ng yung surface ridge na ng thumb, ng prints mo, nag-iiwan tayo ng trace. At yun ang dinadust natin through fingerprint powder. At doon tayo nagkakaroon ng fingerprint na nalilift natin na prints. Ayan pa. Okay. Later on, we will see some minute details or the minutiae, mga characteristics na yan. Kagaya ng bifurcation, enclosure dot, sweat pores, yan. Ito yung sweat glands o yung sweat gland kanina. Yan, napoproduce ng sweat. Tapos yung duct niya, palabas ang sweat sa mga pores natin. Okay. Now, the principles of fingerprint is the fingerprint patterns such as the print left when an ink finger is pressed onto paper. So, two ways. Pwede mo rin i-ink ang finger mo, kagaya ng pagka kumukuha ka ng fingerprint para sa mga documents mo. So, mangyayari, i-ink mo yung surface ng iyong daliri, tapos pag pinrest mo yun sa tubig, sa paper, magkakaroon ka dyan ng yung friction ridge dyan, particular finger mo, magkakaroon ka dyan ng print. Okay? And then, meron tayong three major group o distinct types ng friction ridges natin. Ito yung mga pa-focus natin ngayon. We have loops, we have whorls, and we have arch. Okay? Overall, meron tayong 60% ng mga tao, loops ang kanilang types. 35% ay mga whorls, and 5% ay mga arch ang meron ng mga fingerprint types nila. Each with unique variation depending on the shapes and the relationship of the ridges. Let's see, ito ang loop. Okay? Yung print na to, that recurves back on themselves to form a loop shape. Ito yan. Parang ganito ang shape nyo. Look at my cursor. Yan. From this area, parang magpo-form ka ng loop pabalik kung saan siya nagmula. Yan. Kaya tawag sa kanya loop. Okay? Ito muna sa general types muna tayo. Mamaya na yung mga minute details dyan. Especially yung kanyang shape muna, kaya loop ang tawag sa type na ito. Yan. Okay? Pero sa dalawa, meron tayong radial loop kapag pointing ang pagka-loop niya sa radius bone or thumb, and ulnar loop naman pag pointing sa ulna bone and or pinky sa ating maliit na daliri. Loops account, sabi ko kanina, 60% ng mga patterns type natin. Yan, i-close up yan. Kaya loop kasi magpo-form ka ng loop from this area going back sa nagmula. Yan. Next, we have the whorls. Whorls form a circular or spiral patterns like tiny whirlpools. There are 4 groups of whorl and whorl. Pabilog. Sa gitna, yan, pabilog. Whirlpools. Kaya whorl ang tawag sa kanya. May 4 na klase pa na whorl na i-discuss further in the next time after the familiarization. Excuse. Meron tayong plain whorl, central pocket loop whorl, at meron tayong double loop whorl, at meron tayong accidental loop or yung irregular shape natin. At we will be discussing them and with pictures para mas makapamiliarize tayo. But I want to emphasize first yung 3 major type natin, which is the whorl pattern. No? 35% of patterns are in this type. Yan, goes up ng ating or mas malaki enlarged portion natin. Whorl pa below. Next is mga arch or arches. Look at this, yung create yung wave niya, wave-like pattern. Yan. Includes plain arch, meron tayong tented arch. Yan. Yan ang markahayo sa isip niyo. Pag wave siyang ganyan, arch ang kanyang pattern. Tented arch rise to a shape sharper point. Mas pa point siya dito. Yan. Then plain arch that makes up to 5% of all patterns. So overall 5% ng arch, 60 ang loop, 35 ang mga whorls, at 5% naman ang mga arch. Yan ang kanyang close, mas enlarge the picture. Principles of fingerprint, no? There are 2 underlying premises ng fingerprint identification. First, the uniqueness o yung kanyang individuality natin. Pangalawa, yung
persistence o yung permanence ng ating fingerprint. To date, there are no two people have ever been found to have the same fingerprint. Wala. Hanggang ngayon, wala pang nakitang dalawang taong magkamuka ang fingerprint. Including identical twins, kahit na kambal pa yan na magkamuka. In addition, no single person has ever been found to have same fingerprint on multiple fingers. So kahit ikaw mismo, yung lahat ng mga fingers mo, hindi pa rin pare-pareho ang mga prints na yan. Ganon kaganda yung uniqueness natin o yung ating individuality at yung ating persistence o yung permanence ng ating mga prints. Persistence naman o yung permanence natin is the principles that a person's fingerprints remains essentially unchanged throughout sa kanyang lifetime. Kahit na yung new skin cells mo mag-form, they will remain cemented sa existing friction, ridge, and furrows pattern natin. In fact, many people have conducted research that kinonfirm na mga research nila yung persistence na ito na they record the same fingerprint over decades and observing it, yung mga features niya, and they remain the same. That is how persistent the fingerprints are. Even attempts to remove or damage mo yung fingerprint mo will be thwarted when the new skin grows unless the damage is extremely deep na. In which case, the new arrangement caused by the damage will now persist and it is also unique pa din. Kagandahan ng ating fingerprint. Now, we have the proof is in the minutiae natin, no? Ay yung mga minute details. Analysts use the general patterns type kagaya ng loop, whorl, or arch to make initial comparison and includes or exclude a known fingerprint from further analysis. To match a print, the analyst use the minutiae, arrange characteristics tawag dyan, to identify specific point on suspect fingerprint with the same information in unknown print. I-compare natin. Pag nag-match ang mga minute detail, minutiae, or mga minute ridge characteristics, we can prove kung same person ang suspect at yung known print natin or hindi. For example, yung analyst comparing a crime scene print to a print on file would first gather the known prints with the same general pattern types, then using a loop, compare the print side by side to identify specific information within the minutiae that match. If enough details correlates, the fingerprints are determined to be from the same person. So, usually yung analyst natin, nag-compare siya yung nakuha niya sa crime scene at i-compare niya sa mga nasa file niya or yung mga nag-gather niya, titignan niya yung mga same general pattern type. Siyempre, i-compare mo muna kung loop yan, hanapan mo ng loop comparison. At kung parehong loop yan, doon ka na maghahanap through the loop na yung device para mas makita natin yung mga patterns side by side, i-compare natin kung magmamatch ba yung mga minutiae or yung mga minute details nila. If yes, they came from the same person. These are some examples of the minutiae, no? Para familiarization lang natin. Crossover kasi yung dalawang ridge na ito ay nagtagpo. Yan, nag-cross. Iba naman, parallel sila, may nagdidikit lang sa kanila, crossover pa din. Pero usually ito yung crossover. Look at my pointer. Yan. Crossover. Yung core natin, merong rules din dito. Ito yung core, yung pinaka-inner ng loop natin. Yan. Meron tayong ibang lesson para sa on how to determine the core. Tsaka paano kukuha ng delta. This is the delta. Usually, we will form a line dito at bibilangan natin yung ilang ridge meron dyan. Okay? Tapos bifurcation naman. Itong isang ridge na ito, maghahati sa dalawa. Kaya bifurcation. From one ridge ay mag-divide sa dalawa. Ridge ending, yung dulo ng ridge. Yan. Ito, this one. Island, yan, nasa gitna siya, island. Delta, yan. Meron tayong separate lesson on how to determine our delta, no? And yung pore, yan, ang minute detail, yung butas o saan lumalabas yung sweat natin. Baba niya may sweat duct, daanan ng sweat at yung sweat gland na nagpuproduce naman ng sweat. These are the magnified prints or minutiae ng ating print.
Ito, island. Ayan, no? Para ma-identify lang natin. Range ending, yan sa dulo, this one. Tapos nilabelan lang. Yung ating range dots, this one. Tapos yung ating range enclosure, yan, this one. And range bifurcation, ito na hati. Pag minag-define mo, from this one, magiging dalawa siya. Bifurcation. And yan, yung ibang mga patterns for familiarization, termination, bifurcation, lake, sa gitna kasi, independent ridge, point or island, mga ganyan. Spur, ang kaibahan niya sa bifurcation ay tutuloy siya, dalawa. Ito naman, parang ganyan lang siya. Yan. And then yung crossover, kanina nag-cross siya, ito naman, meron lang nagdudugtong sa kanila. Crossover. Yan, ridge ending, yan, short or island, short ridge or island, bridge, nadudugtong sa dalawang parallel na ridge natin. Eye or enclosure, this one, mga ganyang shape. And our delta, yan. And then bifurcation or fork, yung kanina, dot. Yung spur naman, nakaibahan niya, yan, this one. Diba, hindi siya tutuloy. Yung bifurcation, diretso, ang spur ay nakaparang pahang lang siya. Double bifurcation, isa, naging dalawa, tapos yung isa pa, naging dalawa ulit. Double bifurcation. And trifurcation, tatlo naman ang kanya naging hati. Yan. In one ridge, tatlo ang kanyang extensions. Yan. The core, ridge ending, familiarization lang, short ridge, fork or bifurcation, delta, yan, hook naman, eye, dot or island, and specialty, enclosures, yan. Yung bridge, and then crossover. May examples sa mga Minutiae natin. Nahahanapin natin para mas maging individualized ang ating examination sa mga prints natin. And level 1 features natin, yung mga types ng patterns natin, arch, tented arch, mas pataas siya. Yan, left loop, yan. Right loop, double loop. Yan, meron siya dito, meron pa dito. Whorl, paikot. Line unit, line fragment, the ending, bifurcation, eye, hook. This one, hook. Parang di lang natutuloy na ano yan, di natutuloy na eye. Pores, yung mga butas, line shape, incipient ridges, yan. Creases, mga warts, and mga scars. Yan. So far, these are the important things na para lang introductory, para pag nag-examine tayo sa ibang video, I will be showing you on how to dust from sa surface na hinawakan mo. Gagamit tayo ng akmang powder kung yan ay dark, white powder kung yan naman ay white surface, pwede na yung black powder natin, at madilim, may mga fluorescent powder tayo para makakuha tayo ng pattern, makapag-lift tayo from the tape, lalagay sa backing card, and we will see it sa ating mga folding magnifier, and then take a picture, or kung meron tayong mga device, mga equipment sa laboratory, we can magnify them para makita yung mga minute details. So far, at least we familiarize ourselves sa gamit ng fingerprint, sa mga principles gaya ng uniqueness, individuality, yung ating persistence o yung permanence, and then yung three major patterns natin na loop 60%, yung whorl 35%, at yung ating arch ay 5%. And then the minutiae natin, yung mga minute details or characteristics ng fingerprint natin. Thank you very much. Hope you learned something today. God bless you all.